Sige po. Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa, mga kapatid sa pananampalataya at sa J Blue family. Yan, good evening po sa bawat isa. Yan, nasaan man po kayo naroroon, kayo po ay malugod naming binabati ngayong gabi pong ito. Na-miss po namin kayo. Ayan, magkakasama na naman po tayo muli ngayong gabi pong ito na ihayag ang kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya samahan niyo po kami sa mga sandali pong ito sa isang kwentuhan na puno ng inspirasyon at pag-asa na tiyak na mag-iiwan um, ng kurot sa ating mga puso at pag-asa na nanggagaling po sa ating Diyos. Ayan, dahil sa mga kwento po natin, ang Diyos lamang ang natatanging na tumanggap na lahat ng papuri. Sabi nga po, our story are for His glory. So, live po tayo na mapapanood po na ngayong gabi sa Jesus Be Lifted Up Church Facebook page. Ayan, so sa mga kasama naman po natin sa kabilang dahon ng mundo, mapagpalang umaga po sa inyong lahat. And so ako po si Pastora Shekinah Alvarado at ito po ang Speak Life Season 3. Ayan. So muli po, good evening sa ating po lahat. Good morning po. Ayan, sa mga umaga sa inyo pong lugar. So shout out po sa ating mga live viewers, sa ating pong live streaming ngayong gabing ito. So pwede po kayong mag-react, lagay ng mga comments sa atin pong comment section, sa atin pong episode tonight. At mamaya po ay, ito po ay aming mga babasahin. Ayan, so feel free po to type saan po kayo naroroon ngayong gabi pong ito, saan po kayo nanonood. Ayan, at ayan, so sa atin pong episode ngayong gabi pong ito, ay mapapakinggan po natin ang isang kwento po ng patotoo mula po sa ating pastor sa Jesus Be Lifted Up Church sa Calapan Oriental, Mindoro. She's not only a pastor but she's also our evangelist. Ayan. So malalaman po natin ang kanyang kwento. Sabi nga po, yung breakthrough po ni Lord sa kanyang buhay, sa kanyang pamilya. So, wag na po nating pakahabain. So sa gabi pong ito, alamin po natin kung paano po kumilos ang Diyos sa kanyang pong buhay. J Blue family, let's all welcome Pastora Lea Cabudsan. Good evening po, Pastora Lea. Hello po. Ayan, so good evening po, Pastora. So, ayan po, pwede po muna kayong bumati sa ating pong mga viewers, sa ating pong mga J Blue families dyan po sa Mindoro at sa mga nakakasama po natin ngayong gabi pong ito. So, mapagpalang gabi po sa bawat isa. Ako po si Pastora Lea Cabudsan from Calapan City, Oriental, Mindoro. So, nagagalak po ako na mag-speak ng aking life sa gabing ito at para mahayag ang kabutihan, kabanalan at katagumpayan ng Diyos sa buhay ko. God bless you all po sa pakikinig. Amen. Praise God. So, Pastora Lea, so tayo po ay magsimula na magbahagi po ng inyo pong testimony or kwento po. Ayan. So, sa una po nating bahagi ay pwede nyo pong i-share sa amin ang inyo pong buhay nung kayo po ay yung childhood life niyo po hanggang teenager at yung sa inyo pong family, sa inyo pong mga kapatid, ayan po. So, doon po natin simulan ang inyo pong kwento po. So, ako po ay pinanganak dito sa Tawiran na Calapan City. So, ito po talaga yung aming lugar na kung saan ang aking mga magulang ay nagkatakbo. Pero ang aking magulang is from Ilocos yung si tatay ko and ang mother ko is Cebuana. So, I really praise God because may ginawa ang Panginoon sa kanilang buhay na talagang nung una pa man ay napagpala na sila sa lugar na ito. So alam naman natin na talagang pag ikaw ay nauna na naglinis ng isang lupain at ito'y napatituluhan mo, ay magiging iyo.
So, ang kwento ko po talaga, ang buong Tawiran ay sa'min dati. Wow, praise Oo. God. Dati po. So, asyendera po talaga. Pero, dumating po yung panahon na talagang, dumaan po rin kami talaga sa, kahirapan din na talagang, kailangang magpaaral po ng mga, anak. At saka ang tatay ko po nun, matagal din po siya talagang naging, ano dito, kapitan. So, at marami din nanloko sa kanya. So, pero I really praise God kasi napakabait po ng tatay ko and even my mom. Ang nanay ko po ay nagtutulungan po sila habang ang tatay ko po ay nagsasaka. Ang nanay ko naman po ay nangingisda. So, at nagsusuman. So, kaya kilalang-kilala po rin ang nanay ko din sa palengke. At may nabili rin silang lupa sa palengke na nabenta na rin. So, yun po, doon nagmula at lumaki po kami. Kami po 12, pero 3 po ang namatay nung bata pa sila. At kami po ay, bali ang naiwan ay 9. Then, ako po ay yung kung bibilangin, ako po yung pinaka, ah, pang ano po ako. Kasi 12 po kami, natira lang kami ay 9 po, pang-11 ako. So yun, dahil namatay yung mga may namatay na sa aming ano. Pero ako po ay pang-11 at yung pang-12 po ay yun, kami naman po kung magkakapatid ay talagang magkakaibigan talaga at nagmamahalan nung unang ano. Pero yun nga, ang mga kapatid ko po talaga ay, pinilit na pag-aralin ng aming magulang at kumbaga, pero na-discourage dun sa aming panganay na dapat magtatapos siya ng nursing pero hindi siya nakapagtapos kasi nga ay nag-asawa siya. So dun na yung nagsimula yung discouragement kasi talagang halos ibinigay yun, nagbenta ng mga lupa. So dun nagsimula, even yung mga nauna kasi namin. Pero napakabuti ng Panginoon dahil kahit ganun ang mga pangyayari, pinilit din po kami ng kapatid ko, yung si Ate Lourdes na makapag-aral din. At nakapagtapos naman po kami at nagmamahalan po kaming magkakapatid. Although may singhalan kasi hindi naman mawawala yon, may mga singhalan at saka ano. Pero kami po ay napalaki ng aming mga magulang na mabuti rin na nagmamahalan. Hanggang dumating yung nagkaroon na nag-asawa at dun nga po ay nahati-hati na yung kumbaga may mga minana. So yun. So pag may mga minana ka syempre talagang dapat ay kumbaga ikaw ay yon nung kasi nag-asawa na rin ako eh. Nag-asawa na ako pero ang totoo dapat pagkatapos ko kaya ako nag-aral ng nursing pero dati akong dentistry ang kinukuha ko. Pero yung sister ko na si Ate Dolor talagang nag-sacrifice siya, nag-asawa siya na kahit hindi niya gusto yung magiging asawa niya, nag-sacrifice siya para sa amin para makarating ng US. And nakarating naman siya una sa Hawaii. Pero nakarating naman siya, kaya nga lang ay ang plano is pag nakatapos ako, susunod ako dahil dalaga ako eh. Pero hindi natupad yon kasi nga nag-asawa ako. So doon na nagsimula yung mga bagay na talagang napakahirap ng mga pangyayaring pero may mga bagay na ipinaranas ang Lord na talagang natuto at talagang nagpapatuloy sa panahong ito. Po. Pastor, matanong ko lang po, sa 8 niyo pong mga kapatid, sino po ang ano, ang pinakamalapit po sa inyo? 'Di ba Ang po sabi niyo po ay 9 na lang po kayo, Opo. So, sa remaining 8 po niyong kapatid? opo, lahat naman sila ay ano sa akin kasi yung yung panganay namin talagang ako love niya talaga ako. And even yung Hmm, yung pang-apat namin na si Ate Pet na inalagaan niya rin ako nung ako'y elementary pa dahil doon ako tumira sa kanya. Then yung ang kaano ko naman talaga, even may Kuya Fred, may Ate Dolor, lahat naman, kumbaga nagmamahalan kaming lahat, nila Kuya Jun, nila Kuya Dodong. Pero
sila Ate Helen. Pero yung si Hazel kasi parang kaedadin ko. At the same, parang hindi naman kaedadin kasi 7 years yung pag-ita niya. Pero parang kami yung dalawa. Pero nung, Kayo po yung medyo mas close. oo, talagang, siyempre kami yung magkaano, kaya kami talaga, Magkasunod po kayong pastora? opo, yung sumunod sa akin, yung nasa, Opo. opo, yun yung, kumbaga ay laging ate-ate na, ayun nga, na, pero may mga nangyari na hindi maganda. Pero salamat sa Panginoon at inayos niya. Yun po yun. Amen po. Ayan. So, sa inyo naman pong mga magulang pastora, ano naman po ang inyong relationship sa kanila? Mas close po ba kayo sa inyo pong ano po, tatay or mas close po kayo sa inyong nanay po? Siguro masasabi ko kay tatay. Yun, doon Mm. masyadong, kasi parang talagang yung love na love ko talaga siya. Even I love my mom din kasi on the last minute nga ako talaga ang kasama ng nanay ko. Pero yung Opo. talagang nung siya ay ano na may sakit na, ay yun lagi katabi ko rin siya, ako rin nag-aalaga sa kanya. So natutuwa naman ako sa Panginoon kaya pala may purpose kung bakit ako naging nurse. So ako yung naging taga-alaga sa pamilya. Umiyak na ako. Sabi ko sa Lord, ayoko umiyak ha. Pero praise God, talagang iyakin po talaga ako. Pag naalala ko po kasi yung pag-aalaga ko sa tatay ko, even sa nanay ko. Pero salamat sa Panginoon kasi um, naalagaan ko sila nung time na Amen. ay nagkaroon ng sakit at sila ay talagang kumbaga ay nangihina na. Yun ang masasabi kong nagpapasalamat ako sa Panginoon. Naalagaan ko sila. Opo. Ayun din pala po ang purpose po ni Lord kung bakit po kayo nag-nursing, ano po, para po kayo ang mag-alaga po sa inyong mga magulang nung talagang time po na kailangan may mag-alaga po sa kanila. Opo. Opo. So, this time po, Pastora, um, ah, i-share nyo naman po sa amin kung kailan nyo po nakilala si Lord. Kayo po ba ay dalaga pa po noong mga panahon na yon? Opo. Bali, salamat sa Panginoon kasi ako po ay nag-aral sa Manila. At first year, second year po yun na ako po ay may ang mga spiritual mother ko po in faith ay si Sister Joji na naging pastora na rin siya that time. So ako po ay na-involve sa Dulos for Christ sa Far Eastern University. So doon pa lang po talaga na-build na po yung prayerful life ko po eh. Kasi noon sinasama po nila ako sa mga bundok ng Batangas. Yun, doon po nila. So doon po ako na talagang na-train na Opo. nakakita po ang Panginoon na ang mga kapatid. Kasama ko rin po yung mga kapatid ko noon na nag-aaral kami. Si Kuya June at saka si Ate Dolor. Yun ang magkakasama po kami noon sa isang boarding house. Pero nag-a-attend na po ako ng ano doon, nung makilala ko si Lord. Yun po. Opo. So, kayo pala po ay nag-aaral pa po nung simula niyo pong ma-encounter po ang Panginoon. Po. Ayan, opo. So, ang inyo naman po, pastora na asawa, si Kuya Raul po, siya po ba ay na-meet nyo nung kayo po ay habang nag-aaral pa po or tapos na po kayong mag-aral nung kayo po ay nagkatagpo? Ay, bali ganito po siya. Graduate na po ako ng nursing, then nagtrabaho po ako sa Mm. Maria Estrella for a year. Then naghanap po ako dito ng aanuhan, aatenan. At nakita ko nga po yung JIL sa ano pa po yon, so may Divine. So doon po Opo. yung ano kasi, Espantado po. opo, doon po talaga ako Opo. hanap po ako na sabi ko, Lord, saan po ako mag-church? At doon nga Mm. po, nung una naman po talaga ay parang wala lang naman po eh na kumbaga nag-church lang. Ah, pero marami rin naman po ano, pero sabi ko nga eh kami po talaga yata ang meant to be. Pero naganap naman po yun, nasa ano na po kami eh. Pa,
At ay dun na rin nga pala sa Infantado pala po kami kinasal. Opo, o yun. Opo. Okay po. So, kamusta naman po, Pastora, nung kayo po ay pumasok na sa buhay may asawa, sa pagbuo po ng pamilya? So, ano po ang nais niyo pong maibahagi sa amin regarding po doon? So yung buhay may asawa, siyempre talagang mahirap sa una. Talagang nung una naman kasi nga ay hindi pa ibinigay sa akin yung mana ko na magtagal pa kami ng pangungupahan ng at si Brother Raul siya ay nagtatrabaho pa sa Asibedo noon. Ah, okay naman yung mga panahon na ano talagang ah, gumagumpan kasi siyempre nag for 15 years talaga naman dapat magkakilala ang mag-asawa eh. Talagang doon ano, okay pa naman kami nung una. Okay naman kami nung una, talagang umuwi siya, talagang ako, natuto ako na magluto, mag-intindi sa bahay, maglaba, mag-ano. Pero nung nasa Manila naman, nagluluto na rin ako, naglalaba eh, nag-intindi na rin ako. Pero mas matindi yung etong time na to na ano, na nag-asawa ka na dapat ay akala natin masarap ang buhay may asawa. Pero Matagal po ba, Pastora, ang inyo pong naging courting stage po ni parang Kuya Raul? parang mabilisan din yun eh. Mm, Oo, kasi ang tanda ko po noon, um, nagdi-disciple pa kami, dinidisciple po kami noon eh. So talagang ginagwardiyahan pa ako noon nila Pastor Paul kasi talagang sabi nga ay mag-ano muna kayo. Eh pero nakalusot. Kasi ano kami, magkakasabay kami noon sa discipleship. At the same time, ano rin ako noon eh. Nagtitrain din ako sa worship that time. So, mga ilang taon na po kayo nun, Pastora? Kasi graduate na po kayo na, ano po? opo, ako po ay 25 years old na. 25 na po kayo. Nasa edad naman na po pala. Opo. Kaya nga po. Opo. So, ako po ay nag-asawa sa tamang edad. Ako po, nasa tamang edad naman po. Opo. Opo. Kaya nga lang ay siyempre, parang mabilisan din yung pag-aasawa namin, hindi masyadong nagkakilanlan ng mabuti. Yon. Kaya medyo may nangyaring hindi maganda. But I do believe na that is the perfect plan of God for us. Na talaga, Opo. kasi para patatag ng gusto, kasi marami pala akong pagdadaanan. At Opo. dapat ipagsabi sa marami. So, yun Opo. intindihan ko, naunawaan ko, na kasi hindi mo pa naman malalaman yung iyong purpose hanggat di mo na i-experience yung mga ganung bagay. Opo. So, na-experience ko yung mga ganung bagay and I really praise God. Yung testimony ko ay naging pagpapala sa marami. Amen. Ayan po. So, ano po, Pastora, ang naging, kumbaga, source of income niyo po nung mga panahon po na yon? Nung una po ay bali hindi po ako nagtrabaho na nun eh. As Kasi nagwo-work po si Kuya Raul that time. oo, nasa Asibedo Opo. siya. Syempre nangungupahan din kami. Then, pero nagtututor ako sa bahay. Yun nga, yung mga pamangkin kasi nasa Saudi pa yung nanay nila, tatay nila booking on. So, kumikita rin naman ako as tutor. Then, pagdating na, Nag-tutor din po pala oh, kayo. Opo. katabi, oo, at napakigpit ko na tutor. Talagang nangungurit ako. Pag hindi ka ay, pero nakakatuwa naman kasi sa JIL sila nag-aral at talagang matataas yung grades nila na ano. So, kaya pwede rin ako mag-tutor. Uh, And then after nun po, Pastora,
umuulan po dito. Ah, Okay. afternoon po, then siyempre nagkukulang na dahil nabuntis na ako noon. Eh, nag-ano ako sa mga kapatid ko na kung pwede makuha ko na yung mana ko. Yung gano'n. So, ano Pero naman, that time po, Pastora, wala na rin po ang inyo pong nanay at tatay during that time. nandun pa sila. Nandun pa po. Pero dahil nga po may paparating na po kayong another part of the family, Yes. kaya po nag-ano na po kayong makuha na po yung mana nyo. So, inano na rin naman nung ano ko, yung elder sister ko, yung eldest namin na makuha na rin yung aming ano para kasi ang minana ko ay dito sis along the way yung ngayong tapaking yun yung aking minana na tinirhan din namin kasi sabi ko wala na akong pang-upa sa bahay manganganak pa ako so yun doon na nagsimula yung ano namin na ang ano pa nga namin dapat ay aalis din ako kumbaga Mm. ah, May plan din po kayong mag-ibang bansa. oo, dahil Mm. ang Italy Hindi, Mm. pero ang plano talaga is noon pa man na hindi ako nag-aasawa ay papunta akong States dahil nakaano na yung petition. Kaya lang hindi na nangyari 'yon kasi nga nag-asawa na ako. So yung dalawang kapatid ko na lang ang nakuha. Then ako ah dapat nung pagkakasal nga namin talaga sabi ko aalis ako pero hindi pumayag si Brother Raul. Na kasi sabi ko nga gusto ko rin na ano kasi noon ang laki ng kinikita ng mga nag-i-Italy that time. Kaya parang na-encourage ako na at least makapagpasimula ng business. Opo. So talagang business minded na ako nung una pa man. Mm. Oh, Speaking of business po, Pastora, kailan po kayo nag-engage sa business world talaga po? yan, diyan nagsimula yung aming Mm. kalbaryo. So ito yung ano, yung kumbaga ay ah, kasi ganito yung mga pangyayari kasi na nagsangla kami ng bahay at lupa. Sinangla na Mm. yung minana ko, mahirap pala pagka ikaw ay nagsangla, tapos wala ka talagang income na ano, talagang Mm. mababaon ka at maano ng bangko na talagang ano. At the same time, yung maling desisyon na sabi ko nga, kung sana sumunod ka. Kasi ang usapan namin talaga, talagang mayaman na kami dapat nung una pa man, kung sumunod siya sa akin. Sabi ko nga, kung ano yung dapat yung napag-usapan natin, yun dapat ang nangyari. Pero hindi nangyari yon. Dapat kasi ang business na bubuksan namin is hardware. Oo. Mm. Tapos, di nakuha yung inutang sa bangko. Di lumuwas siya. Ang usapan is hardware. Pagdating niya, mga spare parts ng mga tricycle ang nangyari. Mm. So dun na lang na ano, parang dun na nagsimula ang ano, parang ang hirap magbayad kasi hindi naman ganun kalakas ang spare parts ng mga tricycle at ng ano, ng mga motor na ano, hanggang sabi ko nga hanggang kaunti nang mailit yung lupa. Pero salamat sa Panginoon naibenta kaya lang halos wala na rin. Then doon na nagsimula yung aming at the same time dito nag-start din kami ng dito sa aming lugar na ito na ano namin. Nag-start din kami ng babuyan. Nag-start kami ng ano, katapos kasi namin doon, yun, nag-ano kami ng babuyan. Meron lang kami, nagsimula kami ng 22 na biik, yung aming sinimulan. Kasi si Brother Raul talaga maano ang kamay niya sa mga hayop. Magaling, magaling talaga siya. 22 yung biik, naging 13 yung inahin. At naging, Wow. oo, naging 200 na biik yung ano,
Oo, kasi yung Talagang nag-multiply, oo, pinag-prosper po ni Lord. oo, tapos nagkaroon kami ng, poultry, poultry. Then dun sa poultry na yon meron kaming 2,000 na mga manok. Talagang trinosper talaga ng Lord, kaya lang sabi Opo. ka ikaw ay namumunga talagang hihigitin ka sa pababa, yung crab mentality ba? So, Marami pong bato. yun po, yung mga kapitbahay nagrereklamo dahil mabaho daw, gano'n-gano'n. Hmm, Inggit na nga sila na ano, dahil ang dami naming baboy, ang dami naming, mga biik, ang dami naming manok. So, nananagana kami. Ngayon, itong kapatid ko, yung may-ari dati ng bahay na ito, na ano, na tinitirahan namin ng lupang ito, sinulsulan ng mga kapitbahay. Na hmm. away sila nung aking asawa, ni Brother Raul, kaya nga kami napatransfer sa Calero. Kasi iniwan na namin ito kaysa magkagulo at magkaroon pa ng mangyari yung magkapatayan pa kasi talagang nag-aanuhan na eh. Dahil maraming nanunulsol, marami talagang um, ano, talagang maraming naiinggit. So yun, Hmm. naibenta na rin yung mga yung piggery, naibenta yung mga manok na ano, baboy lahat, naubos na rin. Lumipat kami ng Calero, nangupahan Hmm. kami doon. So talagang sa ano, harapan ang aming nakuha doon. Nung una ayos. Meron kaming meron kaming Juda Kambingan, may parlor kami, meron kaming grocery, Hmm. kaming karnihan. So yun, na ano talaga lahat yung mga ganong business. May grocery, kaya nga lang sabi ko nga ay naging yung sobrang tiwala mo sa tao. Yun. Hmm. At doon na nagsimula yung mga, kumbaga, bagay na hindi maganda. Yun. Opo. Ano po pastora ang naging ano po, kumbaga parang sa tingin niyo po na greatest challenge nung mga panahon po na 'yan sa Ah, inyo pong buhay? yun, matindi talaga yung nangyari sa aming pamilya doon kasi doon nagsimula kasi siguro hindi ko rin masisisi si Brother Raul na ano, ah, may mga babae kasi akala madaming pera, yon na, na tinukso siya na kumbaga ano pa nga lang namin yun eh, sabi ko nga kasama namin eh. Yun yung unang ano na talagang sabi ko sobra akong nasaktan. And siguro kailangan ko rin 'tong i-share ano para at least marami talagang makaintindi, makaunawa na talagang dumarating talaga sa buhay ng mag-asawa yon na pero kailangan mong maunawaan kasi meron kang dadaanang proseso eh para mangyari yung perfect will ng Lord sa iyo, yung kalooban niya maganap sa buhay mo. So yun yung unang talaga na sabi ko nga 'pag talaga nag-practice ka ng immorality talagang babagsak ang business mo. So yun, dun na nagsimula yung aming ano, na akala ko, at the same time yon sabi ko nga, hindi ka dapat nagpapautang 'pag business. Kasi Hmm. ikaw ang mauubusan. 'Pag Hmm. sisingilin mo pa yan, galit pa siya sa'yo. Opo. Ang grocery namin akala ko, mga tao namin, akala namin honest, pero halos ubos na pala yung aming Hmm. puhunan kasi maraming nangungupit. Yung kita mo yung ano, akala mo ang dami pa pero baon ka na pala dun sa utang na nangyari gano'n. Ang dami mong business, magkabila. Tapos at sa business, 'wag mo nga hawakan 'yan ng hindi ka marunong. Dapat alam mo, kamay mo ang negosyo mo. Dahil kung hindi mo alam ang negosyo mo, 'wag mo nang buksan. Kasi 'pag iniwan ka ng tao mo at nagmalaki sa'yo 'yan, wala ka na rin. So yun, dun Opo, dapat po talaga hands-on po ano 'pag po nag-business. yun, talagang grabe yung ano ng Lord. So dun na nagsimula yung pagbagsak namin na, Hmm. maraming mga pangyayari na talagang, ah, na na talagang
kagulo na, lagi na nagkakagulo. Then dumating nga yung time na nag-ano na uli si Brother Raul, nag-area na siya. At yung sa pag-area niya, yun na, nagsunod-sunod na yung mga nagkaroon siya ng mga affair na ah, talagang lumubog na. Pero napakabuti ng Panginoon. Sabi ko nga, wisdom na lang ang ginamit ko eh. Kasi sabi ko nga, kaya ko naman siyang iwan eh. Kaya ko kasi nurse ako. Kaya kong humingi ng tulong sa mga kapatid ko. Kaya kong umalis at pumunta sa ibang bansa. Pero sabi ko nga sa ano, ang wisdom ng Panginoon, unang-una, sabi niya nga, love your enemy. So I consider my husband as my enemy and I love him. So I always declare for him, I pray for God. Maraming binibigay ang Panginoon ng word of God na talagang tinatayuan ko, na talagang dumarating nga yung time na napapanaginipan ko na talagang lahat nangyari na halos na, oo, sabi nga, sabi talaga ng Panginoon, don't touch the anointed servant of God. At that time talaga kasi ginagamit ako ng Panginoon as a worshiper of God eh. Na dumating pa nga yung time talagang sabi ko nga, grabe yung pangyayaring yun sa buhay ko na talagang ah, binugbog ako pero walang nangyari. Kasi sa kinabukasan, tatayo ako, maglilid ako ng worship. Sabi ko, yun yung, sabi ko, miracle ng Lord na talagang ang mga anak ko na talaga ang umano sa akin eh, talagang inano na. So itinetestify ko ito for them na talagang ganun kabuti ang Lord. Na Amen. nakakahiyaman sabihin na I'm a battered wife, na binugbog ako ng asawa. Pero sabi ko nga, spirit yun eh, na kailangan mong labanan. Wala siya sa wisyo. Hindi mo talaga siya, wala talaga siya sa wisyo. Na talagang halos, ewan ko, hindi ko na rin alam. Pero wala akong naramdamang sakit o anuman. Pero doon ako na ano sa mga anak ko na halos sila lang lahat yumapos sa akin para mapigilan nila yung ama nila. Na sabi ko nga, salamat sa Panginoon kasi pero after naman nun, talagang sising-sisi siya nung that time na naginawa niya yun sa akin. And yung time na yun talaga sabi ko nga ay the only thing na ano lang kasi wala na talaga akong pera eh. Ubus na yung aking mga minana at ako kasi yung babae na hindi ako nakadepend sa asawa. Talagang ako yung kung kailangan ko magtrabaho, magtatrabaho ako. Na dumating din yung time na talagang hindi ako humingi ng ano man sa kanya, kung ano lang ibigay mo. Yun lang ang kung anong gusto mong ibigay. Ah, Opo. oo, hindi ako. So, ako ang nagpaaral ng hanggang high school sa mga anak ko. Nagbibigay lang siya ng ano pero wala akong inaano sa kanya. Ibenyo nga yung upa eh. Pero sumagad na yung time na yon na talagang sabi ko nga, ah sabi ko, ta-transfer na ako dito. Humingi na ako ng tulong sa mga kapatid ko. Sabi ko, pwede bang lumipat na ako sa atin, sa Tawiran? Yon. So, ang Lord, nagka-college ng mga bata noon eh. So, doon naman, after kasi ng elementary at college, so malaki na yan, ginamit ko na lang yung utak ko. Sabi ko nga. So sabi ko, hindi kita hiwalayan. Malakas kang kumita. So, kailangan mo pag-aral ang aking mga anak. So, humihingi ako ng tuition sa kanya lahat ng ano. Pero ako pa rin ang sa bahay, yung mga, sa mga bata, yung kanilang apartment, pero nagbe-bed spacer lang sila. Kasi nga, nagtitipid yung sa allowance. So, ano, sila allowance allowance ay kay Judah sa akin. Dun sa dalawa siya, at saka yung sa tuition. So, yung mga ganun, hanggang makatapos ng pag-aaral ang mga anak ko, nagtiis ako. Talagang tiniis ko na umuuwi siya na grabe yung pangyayaring yun na sabi ko, buti kinaya ko rin. Na Opo. oo, talagang sabi ko nga na nagkaanak pa nga siya, di ba? May anak siya sa ano. Pero ang nakakatuwa naman doon, talagang God hear my prayer. Sabi ko, Amen. talagang kawawa din yung batang yun eh. Sabi ko, bata pa siya.
pero siya ay ano rin. Pero nakakatuwa at magkaibigan kami, nasa Denmark siya ngayon na. Sabi ko sa Lord, Lord, I pray na makapag-asawa siya ng Christian din, na pakasalan siya, at nangyari nga yun. At yung bata na noon pa nga, sampal talaga sa mukha ko na talagang grabe. Dinadala nga ni Brother Raul yung anak niya sa labas dun sa bahay namin, na ako pa ang nag-aalaga. Sabi niya, sabi ng mga kapatid ko, ganyan ka ba ka, ano, ganyan ka ba katanga? Sabi niya ganun. So, nagbibingi-bingihan na lang ako na kahit yung ano, pero sabi ko nga, bahala na ang Lord, wala na rin akong ano, basta I keep on serving God, bahala ka na Panginoon, tulungan mo ako, basta pag nakapagtapos ang mga anak ko, makatapos lang sila, sabi ko nga, makatapos lang sila, alam kong matatapos itong kalbaryo ko. At sabi ko nga, yung naging marunong talaga ako na, kasi ang lakas talagang kumita ni Brother Raul. At talagang hinahabol talaga siya ng mga babae. Dahil na doon sa laki ng kinikita niya, at the same time, ang makisig, gwapo nga, Opo. talagang habuling-habulin siya at talagang maraming ano. So yun ang pangyayaring yun sa buhay ko na talagang maraming itinuro ang Panginoon, pero nakakapakabuti ng Panginoon, talagang He is always with me. Amen. Hindi niya Talagang si Lord po ang naging ano po, sandigan niyo po nung mga panahon na yon. yes, na kahit ang mga kapatid ko, hiwalayan mo ng asawa mo, gano'n. Bakit tinatanggap mo pa yan? Puwede ka naman pumunta ng ibang bansa, do'n ka mag-ano. Sabi ko, ang mga anak ko, hindi ko kayang iwan. At the same time, ayaw ko ang word ng Lord, kasi yung curse in the family, I want to break it, na talagang hindi puwedeng kumbaga mapagdaanan ng mga anak ko ang pinagdaanan ko. Kung ako'y makikipaghiwalay sa asawa ko, broken family kami, at ang mga anak ko dadaluyan sila ng gano'ng bagay, at ayaw kong mangyari yun. Kaya nagtiis ako ng husto. Kaya salamat sa Panginoon at napagtagumpayan ko 'tong mga itong bagay na ito. At ako'y Amen. lubos na nagpapasalamat sa Panginoon dahil pinatatag niya yung pananampalataya ko, na talagang yung Hebreo 12:2, na talagang yun yung tinayuan ko from the beginning. Looking unto Jesus, for He is the author Amen. of our faith, na talagang siya lamang talaga ang tiningnan ko, na kung anong itinuturo ng Panginoon. Sabi nga is, you have to love your enemy, kasi hindi naman siya talaga ang kaaway mo, espiritu lang yan. So doon marami tayong mga prophecy na natanggap. Then I declare sa asawa ko, I declare ng talagang yung mga word na dumarating sa akin, talagang na-exercise ko yung lahat ng yun. Then Amen. ang nakatulong sa akin ng husto na talagang yung gift ko. I keep on praying in the Spirit every morning, na talagang umaawit ako sa Panginoon. Morning pa lang, wala akong pakialam dun sa kapitbahay. And even now, sabi nga, malakas ang boses ko, nagpupuri ako sa Panginoon. I pray in the Spirit, nagbabinding and loosing ako. Wala akong pakialam dahil alam kong may ginagawa ang Diyos. Dun ako Amen. ng Panginoon. Amen. Pray in the Spirit, sing in the Spirit, tayuan yung salita ng Diyos na kasi may binibigay ang Panginoon na salita niya eh. Tinatayo ko lang ng tinatayuan yung mga ngayon, hanggang umayos na yung aming pamumuhay. Amen. Bali po, Pastora, ilang years po, kumbaga, yung talaga pong pagsubok po na yon na inyo pong hinarap bago Pa- nyo po nakamtan ang breakthrough po na binigay po sa inyo ni Lord? Parang at tagal nun na sobra. Hindi ko na May 10 years po ba? parang parang ganun nga po siguro. Kasi yung mga bata nag-aaral eh. Nag-aaral po sila, high school pa lang eh. Mm. Kaya elementary pa nga lang sila. ah si Judah yata elementary, high school so siguro ano nga, 10 years na parang gano'n. Mm. Hindi ko na maisip kung kailan, pero alam ko nag-aaral ang mga bata ng high school, then college, na hanggang nakatapos sila.
Amen. So talaga pong in those moment po talagang si Lord po ang inyong hinawakan at iniyakan sa Oh, kabila po ng mga alam, nangyayari po sa inyo pong buhay. hindi nauubos ang luha ko. Araw-araw yata umiiyak ako sa Panginoon. Amen. Praise God na talaga pong dininig po ng Diyos ang inyo pong iyak at ang inyo pong mga panalangin sa Kanya. Amen. Kaya, Ayan, talaga pong ano po, ayun po ang sikreto talaga ano po sa ano, lalo na po sa mga katulad po ninyong dumadaan sa maari pong may mga kababayan po tayo, mga nanonood na dumadaan po sa ganyang sitwasyon ng inyong pong buhay. Talagang ang number one po ay ang pagtawag sa Panginoon na nakakarinig po ng bawat iyak ng ano po, ng mga kanyang mga anak. Pero amen. po, ang kagandahan din po dahil sa atin naman po ay kumbaga dahil sa inyo po pastora talagang pinatatag po ni Lord ang inyo pong pananampalataya no po during those times. Talaga pong kumbaga sa kabila po ng emotionally kayo po ay talagang durog, kumbaga physically po kayo din po ay nasaktan. And yet, yung inyo naman pong spirit ay talaga pong pinatatag po ng Panginoon. Ayan, so praise God po for that. So, pero sa atin din pong mga nanonood or mga kababayan na kumbaga, if you think na kailangan nyo na po ng help, kumbaga si Pastora Leia po, may mga tao din po siya na hininga ng tulong. Pero sabi nga po, even our government has ano rin po, di ba? Kumbaga, meron po silang ino-offer na mga help, lalo na po, di ba, sa mga women's and children's ano na need ng protection. Ayan po. So, our government is also giving the ano po kumbaga yung um, assistance dun sa mga humihingi po ng ano po ng tulong. Pero yun nga po, yun po siguro yung point na talagang kung kailangan na po ng need outside ng family or outside po ng ano po ng kumbaga parang beyond na po talaga sa kakayanan ng isang tao. Pero praise be to God dahil yun nga po sa inyo pong story, Pastora, talaga pong ano po, makita po natin ang kapangyarihan po ni Lord na Amen. siya po ang naging ano po kalakasan nyo sa kabila po ng inyo pong mga kinaharap na pagsubok. At ang nakakatuwa po, Pastora, ay kahit po maraming nag-uudyok po sa inyo na tapusin na po ang relasyon kay Kuya Raul, di ba po, magpanibagong buhay, na Amen. kayo po ay humiwalay sa kanya and yet nanatili po kayo sa ano po dahil sabi nga po ay covenant niyo pa rin po sa Panginoon yun eh ano po yung nung kayo po pinagsama ng Diyos sabi nga po walang makapaghiwalay although yun nga po maraming pagsubok maraming challenges and yet grabe po pastora yung inyong pananampalataya na talagang manatili sa ano po sa sitwasyon po na yon and praise be to God dahil nagbunga po pastora ang inyo pong ano panalangin. Kailan na pwede po natin pastorang ma-share sa ating mga kasama ngayong gabi kung kailan niyo naman po natanggap yung breakthrough sa ano po sa family niyo and even sa businesses po di ba pastora parang ilang businesses po ang inyong pinasok and then yun nga po may mga halos nag-fail lahat and yet right now po may breakthrough po na binigay sa inyo si Lord sa business din po. Po. So, bali, nag-start nga po ang Adonai Optical talaga na matagal na. It's almost Mm. a year. Talaga, nung huli kasi nga magkasama na rin kami nag-area tapos umayaw din po nga ako. Then, eto talaga, nung pandemic po, talagang nagkaroon pa nga kasi yung family namin ng ano na, ah, di ba doon kami sa labas nakatira. Pero yun ay sa kapatid ko na ang usapan talaga nun ay hati kami. Kaya naibenta ko yung lupa ko dito. Ito yung last na yung figurine na inilaban ko nga ng kaso. So ang dami ko talaga pinagdaanan eh. Pero nakatuwa naman ng Lord na ipanalo ko. Kaya nga lang on the last minute, Amen. hindi rin natupad yung pangyayari na maghahati kami. Pero nakakatuwa rin lang talaga ang Panginoon. May purpose talaga ang Lord sa lahat ng bagay. So Amen. kaya
na nagkaroon kami ng 3-story building dito sa itong kinatitirikan namin. So ako nasa 3rd floor po ako ngayon. Ito po yung 3rd floor. Sabi ko masarap dito para mahangin. At kumikidlat-kidlat pa na. So natutuwa po ako sa Lord kasi ito palang 3-story building na ito ay prayer ko na rin na narinig ng anak ko na ni Ashley. Sabi niya, "Ma, natupad na yung 3-story building na pinagpe-pray mo noon." Doon pa pala Wow, praise God po. kasi ako noon kasi ang maganda kasi na talagang tinuro ng Lord sa akin na nangyayari sa aming ama, yung ama nila kasi laging wala. Kaming mag-anak, magkakakapit kami ng kamay pag nananalangin. O bago kami Po. tulog ng mga bata. We pray. Kaya nga sabi ko na-train ko ang mga anak ko talaga sa pananalangin, then nag-aaral talaga sila sa Christian school at talagang nakapagtapos sila ng pag-aaral na natutuwa naman ako nakapagtapos sila ng pag-aaral na hindi sila nagloko. Yung 'di ba Amen. mga kabataan na talagang kahit nakita nila yung mga magulang nila na gano'n ang nangyari pero nagpatuloy sila, ginawa nila yung ano nila, yung magagawa nila para makapagtapos ng pag-aaral kahit alam ko na nasasaktan din sila sa ginagawa ng Opo. pero naging matatag din sila sa mga pagsubok na yon. At Amen. pangyayaring yun, nakakatuwa naman ang Panginoon, yung pandemic kasi na talagang sabi ko nga blessing talaga yan. So tinuruan kami ng Lord na magkakasama, magkakahawak kami ng kamay, lagi nagpe-pray, salitan kami ng nag-e-exhort ng time na yon. May nagsising sa amin, umaawit, then pag minsan ako nagtuturo, pag minsan ay ang nag-share, pag minsan si Brother Raul, nag-e-exhort din si Sister Ashley. So yun, umaawit si Judah, umaawit si ano. So ganun yung nangyari nung pandemic. Then dumating yung time na talagang salamat sa Panginoon, maraming nag-close sa Centro Mall. Then yun sa una muna kaya kami na ano doon na namamasyal lang kami kasi nag-open na rin yung Centro Mall noon eh. So yung sa laruan sa taas, yun 'di ba, yung Whoop. So bago kami talaga noon dahil nababagot na rin kami, napapagod na rin kami doon sa Kai area kasi malaki ang kita pero pag kuanuhin mo yung gasolina, then at the same time yung paniningil, ang daming hindi nagbabayad. Kaya may nakita kaming pwesto na talagang yung tinuro rin ni Brother Raul. Alam mo yun, pag pupunta kami doon, dumadaan ako doon. Nag-ano ko doon, I declare that Adonai Optical will be manifested upon this place. Every day na napunta kami doon, na although naglalaro lang kami. Tapos, maraming miracle na nangyari na talagang nag-ano nga ako dun sa admin. Talagang salamat sa Panginoon, binibigyan niya ba ako ng karunungan na how to interact sa mga tao, na sila rin na nagtuturo na kung anong gagawin. Sabi ko, ano po, 500,000 ang ibaband namin dito. Wala po kami noon. Sabi ko, ganon. Opo. Oh, sila rin na nagturo sa akin na sabi niya, mag-counter proposal po kayo. So kasi ang hawak lang yung dalawang bata nagsakripisyo talaga sila. Si Ashley at saka si Rachel. Si Rachel kasama namin Opo. siya. Si Ashley nag-work sa Manila, nag-ipon talaga. Tapos ay so ang dami rin namin nabuksan, di ba, na mga optical sa buong Oriental Mindoro. Pero may purpose ang Lord. Na yun nga, nag-counter proposal, binigay ng 230 yung down payment, pero hindi pa pala magtatapos doon. Ang daming gastusin. Pero nakakatuwa sa Panginoon, talagang grabe yung himala niya. Yung aircon, kasi hindi pwedeng walang aircon eh. Yung aircon na 150, naging 60,000 na lang. Yung pagpapakapit na talagang sabi nga ay dadaan 100,000 din. Pero naging magkano na lang. Yung ganun bang mga himala ng Panginoon. Kaya Miracle po ni Lord. oo, kahit yung pagtatayo doon, yun nga yung architect babayaran mo kung papaano, sabi ko nga grabe. Pero ito lang yung pera namin, Lord. Ito lang po talaga.
Pero alam mo talagang grabe yung provision ng Panginoon, yung pabor niya. Ah, kahit sa tao yung pabor, eh, yung mga tao nagtuturo tapos magsa-suggest na lang sila na, "Ay ganito na lang po gawin natin," gano'n. Kasi sabi ko nga wala po kami talagang hawak na pera, talagang ako po ay talagang at ano talaga sa kanila, "Eh, sir wala naman na kaming perang ganyan, eh," sabi kong gano'n. Kaya sila na lang, "Ay siya ganito na lang po ang gawin natin." Hanggang natayo na po 'yun, yung Adonai Optical sa mall. At iyon po yung naging simula na talagang grabe yung ginawa ng Panginoon. Yung breakthrough na itong three-story building na ito napaganda. Pero Amen. oo, ang nakakatuwa pa nga dun, isa pa ring testimony namin. Kasi I always declaring yung word ng Panginoon sa Isaiah 43 verse 5. Tinayuan ko po yan, sabi nga ng Lord, I will give you the treasure of darkness, the riches and the secret places, so that you will know that I'm the Lord your God who summoned me by your name. Ako ang tumawag sa Amen. iyo eh. Kaya Amen. po ba na ito pong three-story building na ito, ay bunga po ito sa laro ni Judah. Kasi nung pandemic din, yung alam niyo yung Pegasus, talagang kumita po siya ng milyon. So, treasure of darkness na Amen. laro. Kaya sabi ko nga, napakabuti ng Panginoon, yung mga ganung bagay. Kaya pala pag idiniklara mo ang salita ng Panginoon, every day, Amen. talagang it will manifest. Alam Amen. ko yun, lagi kong sinasabi, Lord, sabi mo, padadalan mo ako ng walang katapusang pagunlad. Ang kayamanan ng ibang bansa ay dadaloy sa akin tila agos ng ilog, at ako'y matutulad sa isang sanggol na buong pagmamahal na kinakalinga ng aking ina. Even the Amen. wealth of the wicked will transfer to me. Kaya nga, nung mabuksan po yung Adonai Optical, ang dami pong mga, mga foreigner na talagang sabi ko nga, at nakakatuwa doon sa opening pa lang, sabi ko nga, ang daming balakid pero walang nagawa. Na gusto pa nga kaming ipasara ng EO dahil ganun-ganun daw. Pero walang magawa. Sabi nga ay, Amen. Si Lord po ang nasa inyong side. kaya Amen. nakakatuwa Praise po kami. God. Yun. Amen. Nako, talaga pong nakakatuwa ang ginawa po ni Lord sa inyo. Naalala ko po yung sa isa pong salita po ni Lord na sabi nga po ay um, yung present suffering niyo po nung mga nakaraang panahon cannot be compared to the Amen. glory na i-reveal niya po sa inyo. And yun nga po, right now ay talaga pong pinakikita na po ni Lord ang kanya pong kaluwalhatian sa inyo pong buhay na yun nga po, nagkaroon po kayo ng breakthrough sa family, yun nga po, sa business, and even ng inyong pong mga anak. Alam niyo po ba mga kapatid, si Pastora Lea po ay may dalawa pong doktora. Ayan, na Yes, praise ano po, mga optical ano po sila, mga doctors, talagang praise God na talagang ano po, bunga ng panalangin, ng pagluhod po ni Pastora Lea sa Panginoon. At yun nga po, yung pagtayo po sa salita ng Diyos. Dahil sabi po ng Panginoon, di ba po, na hindi po babalik sa Kanya yung Kanyang mga salita na hindi nagagampanan ang layunin po nito. So, tama po yung binanggit ni Pastora Lea kanina na every time po talaga na pag i-declare natin yung salita po ni Lord sa ating mga buhay ay gagawin po siya ng Panginoon sa atin. And praise be to God sa ano po, sa kadakilaan po ni Lord sa buhay ni Pastora Lea and even to her entire family. Pastora, ito po ay bago po tayo pumunta doon sa mga next na segment po natin. Sa lahat po, Pastora, ng pinagdaanan nyo, ano po yung sa tingin nyo na lesson na ibinigay po ni Lord sa inyo na pwede nyo pong maibahagi sa ating mga kasama po ngayong gabi pong ito? Yung mga natutunan nyo po all throughout those hardships, yung mga challenges na yun na pinagdaanan nyo, ano po yung maari pong lesson na natanggap nyo na pwede nyo pong ibahagi sa atin pong mga kasama ngayon pong gabing ito? So yung lesson na I learned much talaga, sabi ko nga, tinuruan ako ng Panginoon na manahimik, manalangin, makinig, at talagang yung salita niya, panghawakan talaga. Dahil Amen. kung wala yung mga salita ng Panginoon, na wala ka kasing direction that time eh. At kung hindi ka nananalangin sa Panginoon, anong maririnig mo sa Diyos?
Kaya salamat Tama. sa Panginoon that He always guide me, na talagang pinatatag niya ako spiritually, na kahit Amen. durog na pero doon pala sa pagdurog na yun, bubuuin niya ako. So, Amen. nagpapasalamat ako sa Panginoon. Sa Kanya lang ang kaluguran, kalwalatian. Amen. Amen. Praise God. So this time po, Pastora Lea, magkakaroon lang po tayo ng ano po, konting games. Ayan. So ang ating pong first game ay tatawagin po natin na choose and speak. Ayan. Kung nakikita nyo po, Pastora, sa inyo pong ano po, screen. Ayan. Meron po tayo diyang mga ano po, art card na ayan, mamimili po kayo at yan po, meron pong options dyan na nakalagay na ibibigay po sa inyo at kailangan nyo lamang pong mamili isa doon at pwede po kayo magbigay ng short explanation sa inyo pong mapipili. So, ayan po. Ang una po ay, ano po bang nakalagay dito? Ayan. Sabi po dito, first po is, mas mahirap magpatawad o humingi ng tawad? Ah, mas mahirap magpatawad. Ah, mas mahirap magpatawad kung hindi mo kasama ang Diyos. Pero Tama po. pagka kasama mo ang Panginoon at inire-reveal ng Diyos sa iyo na magpatawad ka, at dahil sabi nga, una kanyang pinatawad eh. So kailangan nating magpatawad kasi hindi tayo kumbaga magiging mananalo sa buhay natin kung hindi tayo magpapatawad. Kaya nga Amen. matuto tayong magpatawad. Tama po. Amen. Ayan. So, this time naman po, next. Ayan. Nakalagay po dito, overnight prayer po or don't watch prayer? Ah, both naman maganda, pero sabi nga, depende sa iyo yun eh. Pero pag ikaw ay watchman, may pinababantayan ng Lord sa iyo eh. Both gagawin mo. Don't watch an overnight. Kasi pag Tama po. sa umpisa pa lang ng umaga mo, kailangan masimulan mo na ang pananalangin. Kasi pag hindi ka nanalangin ng umaga pa lang, buong maghapon mo wala na. And overnight, grabe, pagka overnight, magwo-watch ka pa rin sa mangyayari. 'Di ba? Maraming nagaganap paggabi at Yes kailangan po. mag-watch din ng overnight. So both. So, both po sa inyo. Okay po. Oh. This time naman po, ano po, ayan. Meron na po ba? Next. Ayan. Ikaw ang nagbibigay tulong o binibigyan ng tulong? So mas maganda po yung ikaw ang magbibigay ng tulong. Mahirap yung ikaw ang binibigyan ng tulong. So sa amin pong buhay, sa pangyayaring ito, dumating din naman sa time namin talaga na binigyan kami ng tulong. Pero hindi ganun kasapat-sapat. Pero what my pray for God is, Lord, help me, bless me so that I will be a blessing. So kaya Amen. po, nararamtan namin yung mga pagpapalang ito, talagang idinalangin ko po ito sa Panginoon na tulungan mo po ako para maging pagpapala ako sa marami. Ayon Amen. tulong na spiritual, okay, pag-pray mo po ako, yon. Pero yung ikaw ang bibigyan ng tulong kasi naghihirap ka, parang hindi isang magandang patotoo. 'Di ba? As a Christian, 'di po ba? Ayun po. Opo. So, tama po, mas maganda pong tayo yung ginagamit po ni Lord para Eh, maging pagpapala po sa iba. Ano po? And next po, meron pa po ba tayong ano? Ayan. So, nakalagay po dito, pagkatapos ng isang mahabang araw, masarap umuwi kapag nakita ko ang malambot na kama o masarap na ulam. both.
Both po, no, lalo na po pag sobrang pagod maghapon. Oo. Pero sa panahong ito, talagang sabi nga, i-ano rin natin yung ating katawan. So ako nga sabi ko, Lord, medyo tumataba na ako. Kailangan ko po na mag-sacrifice. Sabi, laging inaano ng Lord, tapusin ko na yung aking Jericho walk, buong tawiran para may start ko na rin yung ano. At the same time, sabi ko nga, kailangan din. Kasi, masarap talaga lagi ang ulam. Pero, kailangan nating mag-sacrifice sa marami at talagang, kasi, we need to fast. And, hindi naman pwede kasi, sa ngayon kasi, kailangan natin na maging marunong para mas maging spiritually matured at talagang yung healthy body natin. Kasi fasting is ano talagang magiging healthy tayo diyan. So hindi natin dapat isipin ang laging masarap na ulam. So yung malambot Tama po. tama matulog tayo ng maaga kasi kailangan wag na tayo Opo. ano mag-Facebook lagi. Yan, opo, tama. Kailangan din po nating alagaan ang ating pong mga katawang lupa. Amen. Dahil ito pong ginagamit po natin para po maglingkod sa Panginoon. Yes. Mahirap nga naman pong kahit gusto mo pa rin po maglingkod kay Lord, pero yung katawang lupa po natin ay ano na, humihingi na ng Yeah. pahinga, di ba po? Ng ano, kumbaga, kailangan pong palakasin din po natin ang ating mga physical na pangangatawan. Amen. Hindi lang Amen. po yung ating pong mga spirito. At sabi nga po ay, ano po, nasa mundo pa rin po tayo. Kaya po, kailangan pa rin po nating, ano po, maging wise Amen. sa ating mga decisions. Ayan. So, thank you po, Pastora Leia. Oh, Ayan. At sa pagkakataon naman pong ito, ayan, meron po tayong picture game. May papakita po kaming mga ano po, mga pictures sa inyo, and you can share bakit po kayo thankful kay Lord sa kanila pong mga buhay. Ayan. So, sino po ang una nating mapapakita sa atin pong ayan. Nakikita niyo po, Pastora? Si okay. Pastora Vicky at si Pastora Evelyn po. Okay po. Pastor Vicky and Pastor Evelyn, sila po yung nag-mentor sa akin bilang maging intercessor. So, sila po ang lagi kong kasakasama sa time ng pagsubok na talagang winawarper po namin si Brother Raul. Kasi Ate Dida ay talagang sabi ko nga ay may gift of vision. Na talagang nakikita niya na pastor, hindi pa po ako pastora noon. Sabi niya, Leia, si dala-dala na ng dambuhalang ibon. Kailangan di warper kami. So nakakatuwa. So Ate Vicky talagang lagi kami nagsasama-sama niyan doon sa bahay nila doon sa sa Kamilmil na hanggang doon sa aming bahay kaya nga na yung J Blue na nagkaroon ng J Blue. Opo, yan. Talagang ayan po ang kasama ko talaga hanggang ngayon talagang sa pananalangin ang sila po talaga yung uh, Ate Vicky, Ate Diday, yung kahit yung wala na talaga, kailangan ko magtinda ng mga bags, mga damit. So, pinapupunta, punta ka dito, Leia, bagong sweldo yung mga tao. So, yun, ganon. Pinapautang ko. So, ganon. Parang si Bombay din dati. At Ate Vicky, dadalhin pa ako niyan sa ibang opisina. Oh, kuha na kayo dito. Utang, utang. So, silang dalawa yung naging ko kasama ko doon sa time na grabe ang mga buhay ko talaga na tinulungan nila ako sa pananalangin at sa talagang ginabayan nila ako. Amen. Talaga pong nagpadala po si Lord ng mga intercessors to stand with you po sa mga panahon po na yon. So shout out po kay Pastora Vicky at kay Pastora Evelyn. Praise God po sa inyong mga buhay na kayo po ay ginamit po ni Lord para po maging matatag din po si Pastora Leia.
Ayan. So, next, ano po natin? Picture. Sino po ang, ayan, ang Bishop mag-asawa po ni Bishop at at ni Rev Stella po. ito, Bishop Leo po talaga at Ate Stel ay sumbungan ko po. Talaga na ano, na alam po nila yung pangyayari na ng ano, talagang kumbaga ay naging ate talaga si Ate Stel sa akin. Naging nanay talaga. And Bishop talagang naging ama kasi nga laging nagpe-pray at talagang yung time talaga na nangyayari yung mga ganong pangyayari sa buhay ko na talagang ipinadala po din siya ng Lord para maging matatag. Kasi nga kami po noon ay talagang sa JIL po talaga ay uh, pinaano na rin kami noon that time eh. At kami nga doon dire-diretso po ang prayer namin na Ate Dide at Titi Vicky doon sa amin bahay sa Camilmil. At kami po ay lungkot na po talaga noon. Dahil nga lumipat na talaga sila sa Cavite. So wala kaming mapagsabihan ng mga hinaing namin at saka mga ano. Pero I really praise God talagang ang Lord ang nagbigay na rin ng word na sa Hebrew din. Hindi ko matandaan. Sabi nga eh, patuloyin mo, baka anghel pa yung tutuloy na yon. Kaya yun nasimulan nga yung gawain na yon na talagang 75 people kaagad ang umattend doon sa sa ano sa Calero. So yun, pero naumpisahan po talaga yun sa pananalangin na talagang wala naman kumbaga yung wala naman pong communication eh. Basta bigla na lang dumating sila Bishop pero pinagpe-pray po namin talaga na Lord pabalikin mo po sila Bishop, sila Ate Stel. Na talaga kasi wala pong mag-ano sa amin. Wala pong magme-mentor sa amin, wala pong gagabay sa amin. Yun, so, kasi wala na po talaga kami sa JIL, umalis na rin po kami that time. Kaya salamat sa Panginoon sa buhay ni Bishop at saka ni Ate Stel. Na hanggang ngayon, patuloy Hanggang po ngayon po ay pinagsasama-sama pa rin po ni Lord, ano po, yan. sa kanyang gawain at layunin po sa buhay ng bawat isa. Opo. Amen. At ito po, sa pangatlo po nating picture, sino po ba ang mga nasa, ayun, ang Okay, inyo pong tatlong treasure na pinagkatiwala po ni Lord sa inyo? yes po. So, I really praise God kasi sila yung mga naging anak ko talagang mababait, na mapagmahal, na alam nila na yung time na talagang sa problema, ah, hindi nila ako binigyan ng sakit ng ulo, lalong-lalo na sa kanilang pag-aaral, na they keep studying na talagang although nakakaranas sila nun ng hirap kasi kailangan natin magtiis dahil kailangan yung makatapos. Hindi sila nagreklamo noon na bed spacer lang yung kaya kong ibigay sa kanila na talagang ang kanilang allowance ay gayon lang pero nagtiis sila at lahat ng bagay na ginagawa nila ngayon puro sabi ko nga yung pagpunta namin o pag-alis-alis namin ng ano sila yung gusto nilang mapasaya kami, mapasaya ako o ang kanilang ama, na although ganun ang ginawa ng father nila, talagang may yung dunong sa puso nila at isip nila na mahal nila ang magulang nila. Kahit anong mangyari. That we are family na talagang pinatawad nila ang magulang nila. Na Amen. talagang yun lang ang masasabi ko sa mga anak ko. Napakababait nila na ano, mapalad ako kasi sabi ko nga ang kanilang mga pinsan, mga yung aming mga ano. Pero napakabuti po talaga ng Lord kasi sila po yung nakapagtapos, doktora pa. So doon mo may papakita na buti naging born again kami. Buti na kilala Amen. Jesus. Kasi Amen. kita talaga ni Lord na ako ang Diyos ng mga yan. Kaya kung although talagang iba yung family namin, so nakikita ngayon nila.
na talagang kakaiba pag nasa Lord. Yun. Amen. Praise God. Talaga pong naging matatag din po ang inyong mga anak dahil po nakita po nila na naging matatag din po kayo. So, shout out po kay Dr. Rachel, kay Dr. Ashley, at kay Judah. Yan po mga kayamanan po na binigay ni Lord kay Pastora Lea. Wala man po sa picture pero ihabol lang din po natin. Siyempre po ang inyo pong nag-iisang kabiyak ng inyo pong puso. Wala man po sa picture si Kuya Raul pero alam ko po na may gusto rin po kayong sabihin for him. Ayan. Yun. Salamat din sa aking brother husband. Alam ko na we are meant talaga to each other. Talagang tayo yung kasi nga opposite attract. So, um, salamat sa Panginoon dahil patuloy tayong binabago ng Diyos. Nag-uunawaan tayo at marami mga pagsubok, yung mga pangyayari na ganap sa atin, still tayo pa rin dalawang magkasama sa huli. Kasi Amen. tatanda tayo at syempre yung mga anak natin hindi naman habang buhay na kasama natin at tayo pa rin. And pasensya ka na kung ganito ako. Pero you know naman that I love you kahit anong nangyari. At alam ko naman na yung mga bagay na yon ay pinapaunawa lang ng Lord sa atin na kailangan nating maging marunong at magintindihan, magmahalan at madatnan ng Panginoon na naglilingkod sa Kanya kasama ng ating mga anak. Yan. Amen. Praise God. So, ayan po. Praise God, praise God. So, thank you po Pastora Lea sa pagbabahagi niyo po ng inyong kwento sa atin po ngayong gabi pong ito. Tunay nga po na napakadakila po ni Lord sa inyong pong buhay. Kumbaga hindi po kayo bumitaw sa inyong pong pananampalataya kundi dahil po sa mga pagsubok, sabi nga po 'di ba po sa salita po ng Diyos na yung mga pagsubok po na ating pinagdadaanan ay ano po, kumbaga let us count it all for joy na yun nga po sa kabila po ng mga pagsubok na yon ay naging matatag at pinatatag po ni Lord ang inyo pong pananampalataya sa Kanya, ang inyo pong um, kumbaga talaga pong pagkapit sa Panginoon, and praise God po na hindi po kayo bumitiw, hindi po kayo sumuko, at hindi nyo rin po sinukuan si Kuya Raul. So talaga pong malaki po talaga ang role ng ina po ng tahanan. Ano po kaya nga sabi po ay ang mga kababaihan po ay tinawag na ilaw ng tahanan dahil sabi nga po talagang kumbaga yung last say po ay nasa inyo po ano dahil kung nga pong dumating sa point na bumitaw po kayo, maaring iba po yung story nyo ngayon. Hindi po, kumbaga, yung kalalagayan nyo ngayon. And yet, napakadakila po ni Lord sa inyo pong buhay. Praise God po sa inyo pong buhay. So, again, Pastora Lea, we thank you po sa pagbabahagi po ng inyong kwento. At bago po tayo magpaalam at magtapos, baka po meron pa po kayong words of encouragement sa atin pong mga kasama ngayong gabi pong ito based sa mga naikwento nyo po, na bahagi nyo po, na gusto nyo pong iwan sa kanila bago po tayo maghiwa-hiwalay. Sige po, nais ko pong iwan sa bawat isa sa mga pangyayari nagaganap sa ating buhay. Inaalaw ng Lord ito na mangyari for us to learn more na talagang sabi nga ay yung pagkapit natin sa Panginoon, yung pagtawag natin sa Diyos ay isang instrumento para maging matatag tayo sa pananampalataya at inaalaw lang ng Lord yung mga problemang yon kasi sabi nga, more pressure, more treasure. So, Amen. hindi ko siguro nakamtan ang mga bagay na nakakantan ko ngayon kung hindi ito inalaw ng Lord, makakamtan ko kaya ito. Pero I really praise God kasi kilala tayo ng Panginoon at lahat ng bagay na ibibigay niya sa atin, kakayanin yun.
Mga Amen. bagay na pangit man o maganda, inaalaw niya ito na mangyari para patatagin ang ating pananampalataya. Yun po yun. Amen. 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 Praise God. Thank you so much po, Pastora Lea. At ito po talaga yung kumbaga pumasok po sa aking puso habang nakikinig po ako sa inyong pong testimony. Sabi po dito sa Romans 8 verse 18, I consider that our present sufferings are not worth comparing to the glory that will be revealed in us. So Amen. talaga pong sabi nga po ay pag talaga pong tayo ay nanatili sa Panginoon na sa kabila ng mga pagsubok, sa mga kabila po ng mga pasakit na ating pong kinakaharap ngayon, kumbaga that suffering will not be ever compared po sa glory na i-reveal po ni Lord. At sabi nga rin po sa Romans 8:28 na, and we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. So, sabi nga po, in all things, lahat po ng bagay, we know that all things work together for good. Sabi nga po, maganda man, pangit man, di ba po, kumbaga parang sa tingin ng tao, pangit man siya, pero sa mata po ng Diyos, lahat po yun, all things work together for good to those who love God and called according Amen. to His purpose. So sa buhay po ni Pastora Lea, nakita po natin na ayun nga po, although maaga niya pong nakilala ang Panginoon nung siya po ay nag-aaral pa, sabi nga po, ang relasyon po natin kay Lord talagang pag po ito ay sineryoso natin, anuman pong pagsubok, anuman pong suliranin ang ating kaharapin, tiyak po na ito'y mapagtatagumpayan po natin. Ano po, dahil sabi po ni Lord sa kanya pong salita, be of good cheer, dahil po na-overcome na niya ang mundo. Marami daw po tayong tribulations, marami tayong suffering sa pagdadaanan sa mundong ito. And yet, may katiyakan po tayo na tayo po ay pagtatagumpayin ni Lord dahil siya mismo po ay nagtagumpay na. So, sa buhay po ni Pastora Lea, I believe na marami po tayong nakuha, natutunan, na yun nga po, indeed, napakabuti po ni Lord. Kumbaga, dakila po ang Panginoon na hindi po, kumbaga, yung pinagdadaanan po natin ngayon ay temporary lang. Maaring nasa hardship po tayo ngayon, maaring, kumbaga, may great trials, great troubles tayong dinadaanan, pero po, panandalian lamang po yan, temporary lang po. At isa pong katotohanan, sabi nga po, pagbalik-balik na rin man po natin yung word na tapat, tapat po ang Diyos sa ating mga buhay, na tayo po ay ililigtas, tayo po ay pasasaganain, tayo po ay palalakasin at patuloy na pagtatagumpayin sa buhay po na ito as long as siya po ang kasama natin sa bawat laban po natin. Ano po? So, praise God po. Thank you so much po, Pastora Lea. Ayan, Po. we thank God sa inyo pong buhay. At ayan po, so sa mga kapatid din po natin na kung sa tingin nyo po, kailangan nyo na rin pong kumuha ng ano po, ng help. So, yun nga po, nabanggit ko po kanina, meron po tayong mga, kumbaga, meron pong ino-offer ang government natin to, ano po, mga special assistance sa mga kababaihan, sa mga bata po, ng, ano po, ng protection, ayan po. So, maipapakita po ba natin sa ating screen? Ayan. So, ayan. Meron po tayong Philippine National Hotline na 1343 for Women's Crisis Center, WCC hotline 0917-870-4673 at sa PNP Women and Children Protection Center hotline 723-0401-0917-522-552-008. So, kung makikita po natin ay kumbaga, balance naman po ay hindi po lahat gano'n nakatatag ang pananampalataya katulad po kay Pastora Lea. Pero po, wag po kayong mag-atubili na humingi ng tulong if you really need help dahil po may ginagamit din, kumbaga ginagamit din naman po ng Panginoon yung mga nasa government natin or iba pong tao for us to know na hindi po tayo nag-iisa sa bawat laban po natin sa buhay. Katulad po kay Pastora Lea, ang pinadala po ni Lord sa kanya ay ang mga
magigiting po nating mga prayer warrior. Yun nga po si Pastora Vicky, si Pastora Evelyn, para po siya ay matulungan sa kanya pong kinakaharap during those times. Kumbaga sa atin din po, God will bring people into our lives to help us. Ano po? So, wag po tayong mahiyang humingi ng tulong dahil po sabi nga po, no man is an island. Nandiyan po, nagpapadala po si Lord ng mga katuwang or makakatuwang po natin. So, ayan po, maraming salamat po muli, Pastora Lea. Ngayong gabi pong ito na kayo po ay nakasama namin. I believe na marami po tayong mga kapatid na kumbaga ano po, pwede pong makarelate din po sa inyo or pwede po namang same yung pinagdaanan nyo noon na kinakaharap nila ngayon. I pray na maging instrumento po ng Panginoon yung inyo pong testimony na yun nga po, wag bumitiw sa pananalangin, wag bumitiw sa pananampalataya at higit po yung salita po ng Diyos ang panghawakan dahil matatapos din po ang mga sufferings na yan. So, ayan po, sa mga kasama po natin ngayong gabi pong ito, thank you so much po for being with us. Salamat po sa mga naki-join sa atin sa gabi pong ito at sa mga manonood pa din po later on or sa mga replay. So, we thank you po for joining us at muli po, magandang gabi po sa bawat isa. Ako po si Pastor Shekinah Alvarado at ito po ang Speak Life Season 3. So good night po sa bawat isa. God bless po, Pastor Lea. Oh, thank God you bless po. po. Thank you po. God bless. Bye-bye po.